Ay, makaturog na lang kita. Malingaw to. Gom. Ano Ano rin eh? Wala na akong pantay. Teka ng pantay. Ay, ready na ako. Pwede ka na? Ay, katurog na. Sa aga. Tayo ko ini. Ay, ko. Pabakal! Pabakal! Ano sa imo? Pabakal tabi. Ano an? Utang o bakal? Utang. Wara-wara na digding. Nagkakaw ng tao. Isturbo ka dyan. Duman. Nata pa dita arug-arugang ka. Pagbakal ko kimutor, buminakal ka man. Ano mo man, nakaya ko. Iyo na nga ne, kaya mo. Pagbakal ko naman kimar ka, buminakal ka. Ano man, nakaya ko. Tataso pagbakal ko ki aeroplano, di ka buminakal. Nata nagamit mo. Nabako ka man piloto. Sir? Ano ka ba? Hindi sir ako magagagtapayos lang na duwa. Sir na yung pangana yan. Repen ako mga paagad. Pre ka man yan ito tanong. Ito biglilinigan ko ah. Ay mutan! Bisan mga urago naman ide. Kita yung tigahanap ko mga uragon. Dahil ba ulaleng? Ano ba daw? Pasok ka! Diamond boss, para makikiyati mo tayo boss. Dad! Boss, pasan nagdisudalan pa naman tao. Dalan pa naman tao. Maikot ka dyan sa wala. Iyon ayan naman tao na. Ang kumpide mong pinekot-ikot ka lang pagkatapos bayaan na. Natatara ka mo naman sa pinay kung pinaikot-ikot ako. Boysen! Branot na naman kula. Yun Ay, nga, naman ko rin tingaan. Dahil problema boss. Susugong ko una. Alam. Ini ba naganakuran mga idol? Uyog-uyogon mo na tribunal ng grabe! Wala ka dyan! Pan! Sir, yaw, sir. Hindi ko alam yan. Kusido. Kusido kang kabol. Wala din diyaw. Iyaw ang tinda ko. Kusido hanapon mo. Ano Ram? Ngunit tabi, taga te, kauna. Eh, kung gagin, ako na dyan man. Hindi sa kuya o na natin ni Pagkawa. Ay, kumuha na ka.